Pala dito guys, ito lalaki ng bato. Park sa park sa Muntinlupa. Dami nagja-jogging dito pala pag umaga. Tapos yun, may golf course dun. Yun, golf course. May mga nag-golf kaya dyan, pero parang ay hindi, malaki din yung golf course. Yan. Diba? Tapos doon yung mga naglalakihang building. Yan. Maganda pala tong pasyalan. Ngayon ko lang na-discover tong pasyalan na to. Dito lang to eh. Sa may Pilindes. Maganda rin pala dito. Eh wala pa naman ako booking kaya tambay muna ako dito. Ano lalaki ng bato.